So guys, magandang hapon na naman po ulit sa inyong lahat. So ito na naman po tayo guys. Pero sa ngayon guys, usapang pampalamig naman po tayo. Yes guys, so if you are looking for a very legit online shop na nagbebenta ng mga aircon na inverter na siya, then malamig pa and napakaganda at mura pa. Yes guys, so itong shop na to is makakatulong sa inyo. So usually guys, yung mga tao o yung mga mamis dyan, daddies dyan na naghahanap ng murang aircon pero inverter type na. So guys, ito yung kanilang hinahanap madalas kasi siyempre gusto natin na siya, oo, malamig, oo, comfortable. Pero siyempre ayaw naman natin yung napakamahal o napakataas ng babayaran natin sa kuryente. So guys, itong ipapakilala kong shop sa inyo is meron siya mga inverter aircon at very affordable price. At kapag sinuwerte pa kayo guys, makakuha niyo yung item na yun sa napakaraming discounts. So, ibig sabihin, more discounts, mas less na mabibili mo yung item. So, guys, wala nang paghihintay pa, no more waiting. So, guys, I'm introducing to you this trusted online shop. Yes, guys, siya po ay si Media Official Store. So, ayan, si Media guys is matagal-tagal na siya sa Shopee. Then, ang mga product niya is mga appliances and yes, it is more on aircon. So, meron siya mga portable aircon, meron siya mga U-shape aircon na inverter. Yes guys, inverter. So, halagang 27,000 lang guys. Meron ka ng murang inverter aircon. Yes guys, meron pa siyang U-shape para hindi mo na kailangang yun ba yung mga sliding door, mga sliding window nyo guys. So, hindi nyo na kailangan talagang So, design na siya doon. Yung aircon na yun is design na siya para sa may mga sliding window. So, guys, meron din siyang iba't ibang appliances aside from aircon. So, ayan nga. So, masasabi ko ngayon guys. Ayan. So, meron din siyang mga refrigerator. Ayan. So, meron siya talagang marami siyang mga appliances na binibenta. Yan. So, ayun. So, yan. Meron din siyang mga inverter refrigerator. So, yun nga guys. Kung if you are planning to upgrade ang inyong mga refrigerator, so, mas maganda kasi kung mga inverter type na yung mga bibili nyo para, syempre, less sa kuryente. So, ayan guys. So, meron din mga free kapag binili nyo yung item. So, katulad nito guys, si Medea. So, 'di ba? Eto, there's a better way to beat the heat. So, ang ganda ng advertisement ni Medea. Yes. So, ayan guys, if you have time guys, ayan. So, ano na po kayo, mag-review or mag-browse na lang po kayo sa shop na to para makita niyo iba't ibang produktong binibenta niya. So, ayan. So, isa nga sa pinakasakat niyang binibenta ay ang kanyang aircon. So, full DC inverter yan guys, take note. And meron din po siya guys, mga microwave oven, meron din po siya mga multi-cooker, meron din po siyang mga faucet filter. So, marami pong mga product na tinitinda si Midea. So, ito nga ang isa sa mga comments or mga feedback mula sa buyer. Tried using for it a month. Para malaman kung mas mura nga ba ang electric bill. And it's true naman. Almost 900 pesos ang natipid namin compared sa non-inverter aircon. So yun guys, 900 pesos is napakalaking bagay na po nun. Kasi if mag-aircon ka rin naman, syempre doon ka na sa sulit ka. Yes guys, o diba? So, ayun guys, if you have time, just browse na lang po sa shop na to. Marami po siyang binibentang shop. So, isa-isay natin yung mga category niya. So, meron siyang mga laundry essentials. Ayan. So, may mga smart home siya. Ayan. So, if you are looking that, lalo na ngayon, maraming bonus. So, ayan guys, try not to invest in aircon na lang, di ba? Para pagdating ng summer, ayun. So, meron ka na hindi ka masyadong iinitan. So, eto guys, ayan. So, kung mapapansin ninyo, ayan, ang dami rin niyang iba't ibang kitchen solutions. So, business essentials.
cooling comfort, ito yung mga aircon niya guys, so may mga condo essentials din siya. So marami po siyang mga produkto. So ayan guys, ayan. So kung may time po kayo, puntahan niyo na lang po yung shop, reviewin niyo, and baka naman nandito na yung hinahanap niyo or mako-compare mo sa iba, mas makakatipid kayo dito. Pero yun nga guys, ugaliing mabuti ang pagbusisi ng mga appliances o ng mga bagay na ipo-purchase ninyo online para wag po tayong magsisi sa bandang huli. So yun lang guys, maraming salamat and thank you.